Hi beauties! For today's video, mag-DIY tayo ng kulay ng buhok. Ito siya. Ito yung gagamitin ko. First time kong magkukulay ng hair, DIY. Kasi lagi akong nagpapasalon. Kaso, ang di ko lang type sa salon pag nagkukulay sila kasi hindi nila nilalahat. Yung lahat ng buhok kasama hanggang roots. So, ay parang naisipan kong huwag na lang magpasalon. At sakto naman may nakita akong permanent hair color sa Paisano. That's why, nili ko na lang. Ito siya, guys. Ang kulay niya is silver gray. Click yung tatak niya. Bale, ito yung maging kulay dapat ang buhok ko mamaya. Pag natapos, dito sa likod yung instruction niya. Tingnan natin yung loob. Anong laman. Guys, may kasama na rin siyang conditioner. Brazilian Blowout Daily Conditioner. Ayan. Para maging shiny yung hair natin. Hindi yung dull. At ito, tapos ito. Ito lahat yung kasama niya sa loob ng box. So ngayon, ihahalo ko siya dito. Ang tawag dito? Yung disposable na lalagyan. Kasi wala ako ng bowl. Yung parang sa salon, tapos may brush. Wala akong. So, DIY nga. At wala akong gamit. Kasi first time ko lang kulay ng buhok dito sa bahay. Kaya ito ang gagawin. Open na natin ito. So, may pantusok siya sa loob. Para i-open siya. Ino-open ko, no? Ayun, guys. Na-open ko na siya. Ino-open mo, nawalay mo. White lang din pala yung laman niya. Yun yung laman niya. Parang Ano, cream. Ay, hala ka. Tapos, 1:1 daw. Pero feeling ko, half lang. Half is half. So, ayun na nga, naamoy ko na siya. Yan doon ka kumunta. Ayun na, naamoy ko na. Hindi ko pa kahumot. Mayroon ito. Pwede sige magtapan. Tapang amoy. Nahumot ko. Nahumot na tayo siya. Ika, kanapay. Kung kusyugon na di. Pag tusok si Chin. Kukuan. Maaabri kung kusyugon mo. Pag tusok. Sige, tusok. Tusok siya. Tusok. Matapang. Para matapang. Ano kasi yung gagamitin ko? Okay na. Wait lang. Ito lang pala. So guys, half lang yung ginamit ko. Tapos, half lang din dito. Ito mo bang? Ito. Yung pang salatan. Ang dagan daw. Ang pagsalon. Mali, milk mo nito. Milk mo ni. Sumubos na. Ano naman si sumubos ka? Sumubos ka. May tapusin. Kaya din tawin na kontra ko. Yun na. So ayun guys, ihalo mo na siya. Yan. Yan, pang pagkain. Pagkain, thank you. Ano kung mahumot? Ito mami kung Kakamain ko mahumot. lang siya. Yan to kung mahumot. Mahumot. Ay na, naggamit aksin ko, di man. Di man mami naggamit aksin. Ano? Yung siksikot ko ho. Wala. Ang kamot, marasya na kayo. Taon nitong bago mo. Ay, kinapidiri mo kasi ng mami ko. Mamaya pa ito pag-iko ko. Ito, nila na to. PDA, halo. Oo. Hindi naman, din mo man in, bubutang. In, mami. Ko. Yan o. Sakbo, siyempre. Subo. Awa, di man yung buk. At may magulong bata dito. As usual. Tada. Tada. Yan siya guys. Tada. Oh, kamay. Aray ko. Ano? Tada. Pinahalo ko. Kamay lang. So, ayan na nga guys. Ilagay ko siya sa hair ko. Wala nang gloves. Naman ako professionally. Lagay ko na siya sa hair ko. Parang ginawa akong conditioner. May sugot ako sa kamay. Hando. Oh, nasugat. Paano ka nasugat? Paano ka nga ni Sa nasugat? paglaba? Sa paglaba? May ikot pa. Ano? Duk-duk ba inahin?
Ay guys, disclaimer muna tayo. Bago kayo maglagay ng ganitong permanent hair color, kailangan i-test nyo muna kung hindi kayo allergy. Wala pa kayong allergy sa mga ganitong kulay-kulay. Kasi syempre may pagkamatapang pa din siya. Gusto ko lang naman sa salts lang. Sinamassage ko lang siya. Massage ko lang. Ang paglalagay pala guys is 10 minutes daw muna, tapos mag-reapply ka na lang, tapos after reapplying 20 to 30 minutes na. Yung dating kulay nito pala is orange. Nag-fade na siya. Loko. Nag-fade na nga eh. Parang nagka-conditioner lang ako. Ay, green. Guys, mag-gloves. Talagang dapat mag-gloves kasi tingnan niyo yung kuko ko. Naging green na. O, diba? Pag-green na siya. Ang green na yung kulay niya, guys. Iba na yung kulay ng buhok ko. Ito lang pala yung half. Kasi, yun na guys yung kulay ng buhok ko. Ibababad ko pa yan. So, maganda siya yung kulay. Parang kape. Charot. Pag-iwan coffee. Kailangan pala 1:1 talaga. Kasi yung nasa instruction niya is 1:1. Yung ginamit ko lang is half. Half lang. Kulay na agad siya, guys. May kulay na siya agad. Ayan, guys, yung buhok ko. Ayan yung kulay ng buhok ko. May ulit guys, bye. Ibababad ko na siya. Mamaya, babalaman ko na. Bye. Hi beauties! Andito na, tara! Ito na po yung resulta ng ating pagkulay ng hair. Ayan siya, yung kulay niya. Ayos naman. Kulang kasi yung nilagay ko kasi half lang. Dapat pala isang ano talaga. Para hindi siya nagkulang. Yan, lumasa sa inyo. Ang nagustuhan ko pala dito is sobrang bango. Hanggang ngayon lang bango. Kahit binalawan na, bango pa rin. Tapos yung conditioner din niya na Brazilian Blowout, super bango at malambot sa buhok. Ayan lang guys for today's video. Hope you like it. Thank you for watching. Bye. See you again next time. Bye.